Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ira. Nakatira dito sa Bagombong, Caloocan. Ang kwentong aking ibabahagi po sa inyo ay tungkol ito sa nangyari sa akin noong minsan magbakasyon kami ng aking mga magulang sa lugar ng aking ama sa Iloilo. Taong 2006. Kasalukuyang nagbabakasyon kami ng aking mga magulang sa baryo ng aking lola na si Lola Elena sa Iloilo. May sakit na si Lola Elena at nakaratay na ito. Kaya nakiusap ito sa aking ama na kung maaari ay magbakasyon muna kami sa kanila pansamantala. Sakto namang wala na kaming pasok noon. Kaya pumayag muna ang aking ama na magbakasyon muna kami dahil sa namimiss na kami ng aming lola. At ilang taon na rin kaming hindi nakakadalaw sa probinsya nila. Unang kita ko pa lang sa baryo nila ay bahagya akong nanibago. Sapagkat noong huling bakasyon ko ay hindi pa ganoong matao ang baryong iyon at kakaunti pa lang ang mga kabahayanan. Pero ngayon ay may iilan ng mataas na mga kabahayan at medyo marami na ang tao. Madami na rin ang nagbago sa paligid. Samantalang ang bahay ng lola ko ay ganoon pa rin. Walang pinagbago mula noong huli naming bakasyon. Pagkarating namin sa bahay nito ay kaagad na yumakap ako dito para magmano. Aaminin kong malapit ako noon sa lola ko, kaya sobrang namiss ko siya. Masaya naman ito nang makita kami. At kaagad na nagpahanda na ng pagkain ng aking tiyuhin si Tio Carlos para makakain muna kami bago makapagpahinga. Medyo napagod ako noon sa biyahe kalakbay, kaya umidlip muna ako sa tabi ng aking lola. Kasalukuyang kaming kumakain ng hapunan nang may napansin akong malaking pusa. Pabalik-balik sa pintuan at nakatingin ito sa gawi ko. Dahil sa kakaibang laki ng pusa ay tinanong ko ang aking tiyahin kung may alaga bang pusang kulay itim ito. Nagwika naman itong hindi sila nag-aalaga ng pusa dahil may allergy si lola doon. Hinihika ito kapag nakakalanghap ng balahibo ng pusa. Napatango naman ako at tinignan ko ulit ang pintuan kung saan naroroon ang pusa. Matamang nakatitig lang ito sa akin at hindi gumagalaw. Pagkatapos namin kumain, ay inaya muna ako ng mga pinsan kong magpahangin muna kami ng mga kapatid ko sa bakuran ng bahay. Maganda kasi roon magpahangin sapagkat may kubo doon na pahingahan. Napapalibutan din ng mga puno at may mga prutas na pananim ang bakuran. Kaya kahit nakatambay ka lang sa labas, ay pwede kang manguha ng mangga sa puno. Madali mo lang kasi itong maaabot dahil sa nakayuko na ang mga sanga nito na hitik sa bunga. Habang kumakain kami ng mangga at nagkakasiyahan ng mga pinsan ko, napansin ko ulit yung pusang itim. Medyo kinilabutan na ako nun kalakbay kasi malapit na ito sa amin. Hindi kasi pangkaraniwan kung ikukumpara mo ito sa ibang mga pusa. Malaki kasi ito at medyo nakakatakot ang hugis ng mukha niya. Pinsan, bakit may pusa kayo dito? Ang sabi kasi ni Tia, wala kayong alagang pusa. Kanina ko pa kasi nakikita yan na pabalik-balik sa pintuan. Wika ko sa aking pinsan habang itinuturo ko ang pusa. Nagtataka naman ang mga ito dahil sa wala silang pusang nakikita sa parte kung saan ko itinuturo. At bawal na bawal silang mag-alaga dahil magagalit si Lola Elena sa kanila. Nang marinig ko ang paliwanag ng mga ito, ay kaagad akong napabaling sa pusa. Ngunit nang tignan ko ulit iyon, ay wala na doon. Kaya tumahimik na lamang ako at nagpatuloy na ulit kami sa aming kwentuhan. Ilang oras pa ang lumipas, ay tinawag na kami ng aking tiyuhin. Magsipasok na daw kami dahil masyado ng malalim ang gabi. Kaagad namang kaming sumunod sa sinabi nito at pumasok na ng bahay. Naabutan kong inaayos ng aking ina ang aming higaan. Kaya nagpaalam ako dito kung maaari bang kay Lola Elena muna ako tatabi sa pagtulog. Namiss ko na kasing katabi sa pagtulog si Lola Elena.
Noong bata pa kasi ako kapag nagbabakasyon kami sa bahay nito, ay sa kwarto niya ako natutulog palagi. Sumang-ayon naman ang aking ina sa sinabi ko. Kaya nagmamadali ko ng binitbit ang aking unan at kumot. Pagkatapos ay nagtungo na ako sa kwarto ni Lola para doon ako matulog. Nang makita naman ako ni Lola ay ngumiti ito. Kahit na hindi na ito makatayo at nakaratay na lang sa higaan dahil sa katandaan, ay mababakas mo sa mukha nitong masaya ito. Kaagad naman akong tumabi dito at nagwika na kung maaari ay sa tabi na niya ako matulog. Ngumiti naman ang lola ko at tumango bilang pagsang-ayon na pumapayag ito sa nais ko. Ilang minuto pa ang lumipas ay dinalaw na ako ng antok, kaya kaagad na akong nakatulog. Nung nasa kalaliman na ako ng pagtulog, nang bigla akong magising dahil sa parang may kumakalabit sa akin. Nang tignan ko naman iyon, ay bahagya ng nakataas ang kamay ng aking lola. Para bang may itinuturo ito sa labas ng bintana nito. Nang sundan ko naman ang itinuturo nito, ay bahagya ng nakaawang ang bintana at napansin kong parang may kulay pulang mga mata na nakasilip doon. Dahil sa nakita ko ay kaagad akong napasigaw na naging sanhi ng pagkabulabog sa kalaliman ng tulog ng mga tao sa loob ng bahay. Patakbong pumasok sa kwarto nila lola ang tiyuhin ko at nagtanong, "Anong nangyari? Bakit ka sumisigaw, Ira?" Pag-aalalang tanong nito sa akin. Sinabi ko namang may nakita akong taong kulay pula ang mga mata na nakasilip sa bintana ni Lola. Tinignan ng aking tiyuhin ang bintana at nakumpirma niyang nakaawang na iyon. Nagtanong naman siya kung sino ang nagbukas ng bintana. Siya kasi ang tagasarado ng bintana ni Lola at sigurado siyang isinara niya ng maigi iyon kanina bago matulog. Dahil sa walang makuwang sagot ang aking tiyuhin, ay nagtungo na ito sa labas ng bahay at umikot ito patungo sa bintana ng kwarto ni Lola Elena. Habang nasa labas ito ay bigla na lang kaming nagulat nang marinig namin ang sigaw ng aking tiyuhin at nang hihingi ito ng tulong. Patakbo naman kami nagtungo sa labas. Nang makalabas na kami ng bahay, ay nakita kong dinudumog ng isang matandang babae ang aking tiyuhin at pinagkakakalmot ito. Mabilis namang kumilos ang aking ama. Pumulot ito ng bato sa lupa at kaagad na nilapitan ng matandang nakadagan sa aking tiyuhin. Agad na hinampas nito ng bato ang matanda. Ngunit mabilis na kumilos ang matanda kaya nakaiwas ito at agad na tumakbo palayo. Kaya hindi ito natamaan ng aking ama. Nang makaalis na ang matanda ay pinapasok na kami ng aking tiyuhin sa loob ng bahay. Ginamot naman ng aking tiya ang mga natamong sugat ni Tito. Pagkatapos ng nangyari ay salit-salitan na kami nagbabantay kay Lola Elena at hindi na namin ito iniiwan sa kwarto. Kinabukasan ay maaga akong inaya ng aking pinsan na si Donna para mamasyal at maglibot sa baryo. Pinayagan naman kami ng aking ina. Pero mahigpit akong binilinan nito na huwag akong makikipag-usap sa mga hindi ko kakilala at huwag akong lalayo sa pinsan ko. Pagkatapos namin magpaalam ay umalis na kami kaagad ng aking pinsan. Makalipas ang ilang sandali ay abala na kami sa pagtingin ng mga magagandang tanawin. Nang may biglang tumapik sa balikat ko. Noong lingunin ko naman ito ay isa iyong matandang pulubi. Dahil sa itsura nito, magulo ang mga buhok nitong may kung ano-anong mga nakatali. Maitim ang mga ngipin nito habang nakangisi sa akin at nakadilat ang mga mata nito. Kaagad naman itong sinaway ni Donna at sinabing kapag may hindi magandang mangyari sa akin ay wala siyang ibang babalikan kundi ang matandang ito. Napatingin naman ako kay Donna dahil namumula ang mukha nitong galit na galit sa matanda. Lumaki ako sa Maynila kaya hindi ko alam kung ano ang sinasabi ng aking pinsan sa matanda. Sa kadahilanang tinapik lang naman ako ng matanda at hindi naman na yung masakit. Kaya walang kaso sa akin iyon. Ang hindi ko lang maintindihan ay bakit galit na galit ang pinsan ko dito. Kaagad naman na akong inaya ng pinsan ko na magpunta na kami sa bayan.
Inutusan kasi ito ng aking tiyahin na mamalengke muna bago umuwi sa bahay. Kinatanghalian habang abala ang aking pinsan sa pamimili, ay nakaramdam ako ng panlalamig sa katawan at pangangatog sa aking mga kalamnan. Kaya inaya ko nang umuwi ito. Medyo masama na kasi ang pakiramdam ko at gusto ko na magpahinga. Pagkarating namin sa bahay ay nagpaalam muna akong matulog. Sobrang sama na kasi ng pakiramdam ko at sumasakit na ang aking ulo. Kaagad naman akong nagtungo sa kwarto ni Lola at nahiga na. Ilang sandali pa ay nakatulog na akong nakatalukbong sapagkat nangangatog na ako sa lamig. Makalipas ang ilang oras ay ginising ako ng aking ina at kinapa nito ang aking ulo. Sobrang taas ng lagnat mo, Ira. Ano bang nangyari sa iyong bata ka? Wala ka namang sakit kanina bago umalis ng bahay. Pag-aalalang tanong ng aking ina habang pinapainom ako nito ng gamot. Sinabi ko naman dito na hindi ko alam. Basta't nagsimula lang ang pangangatog ng katawan ko nang makauwi na ako kanina. Kaya buong akala ko ay simpleng sakit lang at kapag itinulog ko iyon ay mawawala na. Sinabi naman ng aking ina na huwag na akong bumalik sa pagtulog sapagkat gabi na at kakain na kami. Maya-maya pa ay pumasok ang aking ama sa kwarto at may dala itong pagkain. Nang ako mang isusubo ko na ang pagkain, ay bigla na lamang akong napatakbo sa may lababo. Ngunit bago pa ako makalapit sa lababo, ay kaagad nang bumulwak sa bibig ko ang mga kinain ko kaninang tanghali. Sinuka ko ito ng isinuka. Hanggang sa tanging laway na lang ang nailalabas ng bibig ko. Hindi ko na maintindihan ang nararamdaman ko. Dahil sa sobrang sakit ng ulo ko at parang sasabog na yon. Kaagad naman na nagpatawag ng albularyo ang aking tiyuhin para matignan na ang kalagayan ko. Ilang sandali pa ay may naririnig na kaming huni ng wakwak sa labas ng bahay at mga alulong ng aso. Patakbo namang isinarado ng aking mga pinsan ang bintana para hindi makapasok sa bahay ang kung sino mang nilalang ang nasa labas. Kahit na sobrang sama na ng pakiramdam ko, ay naririnig kong may nagpapaikot-ikot na nilalang at kinakalmot ang dingding ng kwarto ni Lola. Napayakap na ako nun sa aking inakalakbay dahil natatakot na ako ng mga sandaling iyon. Habang siya naman ay abala sa pagpupunas sa mukha ko dahil patuloy pa rin ako sa pagsuka kahit wala na akong halos mailabas kung hindi isang malapot at napakapait na laway na lang. Habang abala naman ng mga tao sa loob ng bahay at natataranta na, ay may naririnig akong sumisigaw sa labas ng bahay. Walang yakang aswang ka. Pamangkin ko pa talaga ang gusto mong biktimahin. Mapapatay mo muna ako bago mo malapitan ang pamangkin ko. Nabusesan ko ang tiyuhin ko na sumisigaw ito sa labas. Pagkatapos ay may naririnig pa akong isang boses. Nagsasalita ito nang hindi ko maintindihan ang mga salita. Kaya napasilip ako sa may awang sa pintuan ng bahay. Ganon din ang ginawa ng iba ko pang mga kasama. Sumilip din ng mga ito kung sino yung taong kumakalaban sa aswang sa may labas. Nang makasilip na ako ay nanlaki ang mga mata ko sa sobrang takot. Sa kadahilan ng nakita ko ang isang matandang nakatayo sa hindi kalayuan sa pintuan. Buhaghag ang mga buhok nitong nagsisitaasan. At ang mga mata nitong namumula ay matalim na nakatingin sa aking tiyuhin. Nag-uunang tumutulo ang mga laway nito sa bibig at matutulis ang mga ngipin nito habang nakanganga at umaangil. Akmang lalapitan na sana nito ang aking tiyuhin, ngunit hindi ito makalapit. Sapagkat nakita kong may inuusal na orasyon ng matandang albularyo na kasama ng aking tiyuhin. Ito yung mga salitang naririnig ko kaninang binabanggit ng albularyo at iniihip iyon sa hangin patungo sa aswang. Napapaangil naman ng aswang sa tuwing nag-uusal ng orasyon yung albularyo. Na para bang nasasaktan ito sapagkat napapahawak ito sa ulo at namimilipit sa sakit yung aswang. Ilang sandali pa ay nakita kong patakbong dinumog nito yung albularyo at nagpang-abot na yung dalawa.
Pinagkakakalmot naman ng matandang aswang yung albularyo. Hindi naman nagpatinag ang matandang albularyo. At muli ito nag-usal ng orasyon sabay iniihip sa kamay. At pagkatapos ay malakas na isinapak iyon sa mukha ng aswang. Kaagad namang tumalsik yung aswang habang duguan ang bunganga nito. Pagkatapos ay patakbo na itong lumayo. Ilang sandali pa ay inalalayan na ako ng aking ina na makaupo sa upuan. Pumasok na sa loob ng bahay namin ang aking tiyuhin kasama ang albularyo at kaagad na akong tinignan nito. Siguradong ikaw ang puntirya ng aswang na iyon, Iha. Mabango kasi sa kanila ang mga bakasyonista. Kaya kapag may nakita silang mga bagong bakasyonista, ay kaagad na pinupuntirya nila ito. Bibigyan ka nito ng sakit at marka sa pamamagitan ng pagtapik nito sa balikat o kaya naman ay pag-usal ng orasyong ipapadaan sa hangin. Pagpapaliwanag ng matandang albularyo. Ilang sandali pa ay gumaan na ang pakiramdam ko at nawala na ang panlalamig sa aking katawan at sakit ng ulo ko. Mahigpit namang pinag-iingat ako ng albularyo dahil sa mababaw lang ang aking dungan at madaling maakit sa akin ang mga nilalang sapagkat mabango ako sa mga ito. Binigyan naman ako ng albularyo ng isang medalyong kwintas bilang proteksyon sa aking sarili upang hindi ako malapitan ng mga masasamang nilalang. Sa ngayon po ay nandito na ako sa Maynila at nagtatrabaho. Ang lola Elena ko naman po ay pumanaw na. Sa awa naman ng Diyos sa tuwing nagbabakasyon kami sa probinsya ng aking ama, ay wala na akong nababalitaan pa na may aswang na gumagala sa kanila.